Magandang umaga. Sa araw na 'to ay ating pag-usapan ang tungkol sa aklat ni Morga at ayon din kay Gato Rizal. Morga's book and Rizal'S annotation. Bago natin ito tatalakayin, alamin muna natin ang mga bagay-bagay na siyang nagbibigay din sa atin ng diin, nang siyang nagbibigay din sa atin ng saysay upang ating matuklasan kahit kokonte man lang po ang tungkol sa aklat ni Morga at ganun din sa pag-annotate ni Dr. Rizal. Ito yung mga terminologies na dapat din natin malalaman ang totoong kahulugan nito ayon sa aklat na isinulat ni Antonio Morga. Annotation is the explanation or a further commentaries of a certain writings, might be a book, articles, or other published and unpublished works, where commentaries are added by the other authors or annotated a certain work. Ito yung dapat nating malaman, yung annotation ni Rizal. Pangalawa, anthropology, it is a branch of science that deals with the study of human society and culture, of which their development and evolution as a person, society, and physiological characteristics are observed in order to find the patterns of their cultural and behavioral development. Blood compact in English translation, a ceremony of brotherhood and bond upon drinking wine with the other's persons blood-like. The one where Dato Sikatuna and Governor Miguel Lopez de Legazpi did, and with the Katipuneros blood compact. Indolence, inclination of a person towards laziness. It implies the habit of a person becoming lazy, of which it includes avoidance of work. Sucesos de las Islas Filipinas, a book by Antonio Morga, talks about events in the Philippines from 1493 to 1603. First published book about the Philippines, showing the political, social, and economic systems even before the Spaniards came. Now, let's dig in ourselves to the books of Morga and Rizal's annotation. De las Islas Filipinas was the title of the book written by Antonio Morga. He was a Spaniard who was a ranking official in the army, a lawyer, anthropologist, and historian. Jose Rizal was fond of his writing due to its unique exposition of what did occurred and happened in the Philippines prior and during the management of some of the Governador Generals. The book Sucesos de las Islas Filipinas, it talks about events from 1493 to 1603. First published book about the Philippines, showing the political, social, and economic systems. It showed the country under the Spaniards, Spanish trade policies, communication with Japan, China, and missionary movements, the envious motives of the Portuguese, and the dangers of sea sailing. Rizal annotated Morga's book and printed new editions whose foreword or introduction was written by his friend, Dr. Ferdinand Blumentritt. He purposely wrote the book to record the Spaniards' discovery until its conquest and conversion of the Philippines. But what was interesting was the later chapter of its book that tackles the Philippines as an island inhabited by natives with its own antiquity, costume, and government. With this in the book, Dr. Serizal got interested and wants to annotate the book to show
another side of the coin that leads to the Filipinos' authenticity of culture, customs, and government before the arrival of the Spaniards. What were the reasons why Rizal chose to reprint Morga's book rather than some other contemporary historical accounts of the Philippines? It was a rare original book. Morga was a layman. The writing was non-religious. Morga was sympathetic to the Indios. He was both an eyewitness and major actor of the historical events. Antonio de Morga's book was rare for two reasons. One, it was not spiritual, and chronicles of Spanish colonial officials that time were rare. Secondly, Dr. Rizal annotated the book of Dr. Morga that expressed the loss of an important historical treasure due to the dream, due to the dream and ambitious expedition of Spain for richness, fame, and conquest. Why was Rizal's annotation significant? It created a sense of national consciousness or identity among Filipinos. Dr. Jose Rizal inflected an India's viewpoint of the history of the Philippines to counter the writings of the Spanish historians who often thought of the Filipinos as uncivilized. Rizal's annotation awakened the passive natives about their rights and real setup in their homeland. Now, Jose Rizal's changing viewpoints and the Spanish rule. Little love for work and lack of energy is the common definition of indolence. This is an act of which a person may be near or beyond procrastination. The word indolence is used casually, constantly, consequently, rather, being misused. Pero, napag-isip ko rin, parang tama din yung mga Spanish people, Spaniards who wrote the word indolence. Kasi dami din sa atin ngayon mga tamad. Tamad magbasa, tamad makinig sa diskusyon, tamad makibagay sa mga bagay-bagay sa pamamahay natin o tumulong sa mga magulang natin sa kasalukuyan. Nakatungtong lang tayo ng kolehiyo, akala natin kung sino na tayo. May nakuha lang tayong konting kaalaman, akala na din natin tayo na ang marunong sa lahat ng bagay-bagay. Feeling senyorito, senyorita tayo. Feeling may mga katulong. Sinusubo na nga halos. Hindi pa ningunguya. Gusto nyo lunukin ka agad? Kung hindi nga talaga kayo lazy or indolent na kagaya ng pag-aakusa sa atin ng mga Spaniard, pakita din natin na nagsusumikap tayo sa ating pag-aaral bilang isang mag-aaral. Nagsusumikap din tayo bilang isang magulang para sa ating mga anak, mga guro para sa kanyang mag-aaral o sa kanyang mga estudyante. Lahat ng bagay-bagay ay may katuturan at hangganan. Binibigyan na tayo ng paraan upang mas madali nating mapakinggan pero pilit iniiwasan at pinag-ulang bahala. Naway matauhan din tayo paminsan-minsan. Naway matauhan din tayo na hindi lahat ng bagay ay kaya na nating gampanan. Huwag tayong magbalat anyo. Ipakita natin ang totoong kulay natin bilang isang Pilipino. Huwag alsahin ang sariling bangko para pamukha mo sa buong mundo kaya mo na. At nagampanan mo na ang iyong mga tungkulin bilang isang mag-aaral, bilang isang magulang, bilang isang guro, bilang isang empleyado. Kung hindi ka naman masipag o masigasig sa iyong mga ginagawa. Patuloy tayo para mas lalo pa nating maintindihan bakit kailangan mag-annotate ni Rizal.
sa aklat ni Antonio Morga. Indolence in the Spanish time, it was stated that Filipinos are indolent. It means that Filipinos do little work and always lack the energy to do the necessary things to have a better life. It was the context of the Spanish authorities' perception of the Filipinos as they perceived Filipinos as indolent. Parang kumbinsido na ako nito. Tama yung nakikita ng mga Spanish authority during the time of Jose Rizal kasi dami ding mga indolent na mga Filipino sa kasalukuyan. Hindi naman lahat. Umaasa sa gobyerno, panay reklamo sa gobyerno, panay kutsa sa gobyerno, pero wala namang naitulong para mahiaon natin ang ating sistema ng panggobyerno or sistema ng ating komunidad or sistema ng ating sarili at ng ating kanya-kanyang pamilya or sistema ng ating pag-aaral. Parang tama nga din ang mga Spanish authorities na indolent talaga tayo. Naway, mapukaw din tayo. And we are going to fight back through challenge na hindi ikaw indolent. Pakita natin na ikaw ay talagang masipag, hindi ka tamad. Okay? Dr. Sanshanko nevertheless believed that it was false. The report was inconsistent and indolence did not exist in the Filipinos. In further discussions, it was stated that Filipinos prior to the arrival of the Spaniards are diligent and trade with other neighboring countries and look sometime in learning their language to communicate better and develop themselves. It was stated in the Chinese manuscript of the 13th century that was translated by Dr. Hurt, according to Zaidi and Zaidi 338. Naway hindi nagkakamali si Dr. Sanshanko. Totoo naman, dati. Prueba, masipag tayo mga Pilipino. Pero sa ngayon na henerasyon, ewan ko lang, kung ganun din ba tayo kasipag. Umaasa lang sa Google, search engine, para matuklasan ang sagot. Hindi nag-iisip na ng tama. Umaasa lamang sa cheating para makakuha ng magandang marka. And proud. Proud ka pa maging honor. Pero hindi ka proud na may natutunan kang sapat para maging kaaya-aya talagang tawagin kang honor student. Honor sa lahat ng bagay. From the word honor, naway maintindihan natin yan. Hindi nasusukat yung medals sa kagalingan natin. Andoon pa rin yung tamang pag-uugali. The discussion progressed, Dr. Sanshanko prompted the idea of perceiving the devil to be blamed for indolence. Why? It was because it was the strategy used by the conquerors just as in the Middle Ages rather than facing the real problem. It stated that it was the government officials, the priors, and the conquerors who were indolent and not the Filipinos. I agree. Pinagbibintangan ang mga Filipino sa panahon ni Governador Rizal. Ang sisipag kaya ng mga Filipino noon. Can you imagine? Lahat ng ari-arian ng mga Pilipino inaangkin ng mga ibang priors, ng mga conquerors. Sila ngayon ang nagsasaka o nagsaka ng kanilang mga palayin. Pero sa oras ng tag-ani, iba naman ang nakikinabang. Ganun din tayo sa ating henerasyon ngayon. Para tayong mga priors. Si mama at papa nagsusumikap para matustusan ang iyong matrikula, matustusan ang iyong pangangailangan. Pero hindi naman wala namang katumbas ang binibigay ni mama at papa sa inyo kasi that's true love. Ikaw, anong katumbas na ibigay mo sa pawis, hirap at pagdurusa ni mama at papa
para makamtan mo ang buhay na tinatahak mo ngayon sa kasalukuyan. Patuloy tayo. One of the examples are the life of these people. Spaniards tend to live a luxurious life to the extent of being attended to the very least and easiest things to do. Friars were doing nothing but collecting tithes, and government officials who did not do what they're expected to do. Panay kolekta, eto bayad ka, donations mo, sa humiliya, pag hindi ka nagdo-donate, hindi ka raw bibigyan ng blessing ni God. Ganon din ang naranasan natin ngayon sa totoo. May mga ibang pari din, Filipino priests, hindi naman lahat. Ang humiliya, malayong-malayo talaga sa binabasa ng konteksto ng gospel of the reading of the day or reading of the gospel of the day. Kasi ang panay na sa utak, donation, donation, donation. Pag hindi ka magdo-donate, may karugtong na hindi ka bibigyan ng multiple blessings ni God. Matagal na tayong nakatanggap ng biyaya na galing sa Panginoon. Itong buhay natin, biyaya na to galing sa puong may kapal. Ito ang dapat papasalamatan. Yung tithes na binibigay natin, yung extra pasasalamat natin sa mga biyayang umaapaw-apaw na dumating sa buhay natin. In return, kusang loob natin ibinigay sa puong may kapal as a form of thanksgiving para sa nangangailangan. Pasensya na po. Kung may mga paring nakikinig, hindi ko sinasadya. Kasi karanasan ko din ang iba doon eh. Hindi ko sinasabing perpekto ako, hindi ko sinasabing hindi perpekto mga pare. Tao lang din yan sila. Kumbaga, survival of the fittest. Kung wala namang donasyon, ano namang immobilize nila sa pangangailangan ng kanilang mga parokya. Pero sana hindi madungisan nang dahil lang sa ibang paring gumagawa ng kabalastugan. Well, Filipinos were one of the most active people in the world. Even though there were challenges, sufferings against nature and against men, Filipinos strived to go on with life, hoping for the better. They struggled silently and prayed for a brighter future as they make every effort for their family and country. Kaya nga dami tayong mga OFW. Dami tayong mga minamahal sa buhay, nagsasakripisyo pumupunta sa ibang bansa upang matustusan ang ating mga pangangailangan. Naway hindi nyo din abusuhin yung mga magulang nyo if they are OFW. Naway constantly kayo nakipag-communicate sa kanila. Kasi mahirap mawalay sa pamilya. Ang sakit kaya dito. Parang natutorture ka sa iyong affective. Yung cognitive mo, panay lang sinasabi para sa kanya to, para sa kanya. But the affective per se, yung emotions, nahihirapan din yun sila. Okay? Now, dako naman tayo sa the hot climate. The hot climate was believed to be one of the predispositions that exist in the Philippines. It was said, it is one of the main reasons why many of the Filipinos were indolent, for they tend to rest and stop at their works if the sun was high and hot. Mahirap naman talaga pag magtrabaho ka sa sikat ng araw. Ay naku, napakasakit kaya sa balat nun. Sila kaya ang magbilad sa araw. Tingnan natin kung kaya din nila. Kailangan din natin mag-rest. Kasi buong araw nagtrabaho ka sa nakabilad ka sa sikat ng araw. At least man lang kahit isang oras magpahinga. Baka magka-heat stroke pa din tayo. Ikaw nga utusan ka nga ng asin, pabili ng asin sa labasan lang, konting lakaran lang, reklamo ka na kaagad. Diba? May payong naman, hindi mo gagamitin kasi takot ka sabihan ka ng bakla. Oo. Pag magpayong ang lalaki, bakla ka agad. Hindi naman ganoon. Paano yung babae? Bakit walang diferensya sa kanila? Pag nagpapayong, panay sila kasi sir ang gumagawa ng komento. Oo nga naman. Minsan, ang dudumi din ng mga utak natin, ano? Kaya daming napapahamak.
Kasi minsan bias tayo. Farmers are the ones that were perceived in this matter. The one who viewed the farmers as indolent is wrong. It was a mistake. It was a fact that we inhabitants of hot countries live well in the north of Europe, where the climate was quite opposite, provided that we take precautions from the people there and know what to do. Malamig sa kanila, sa atin mainit. Perpektong klima tayo dito sa Pilipinas. Kaya pag yung mga puti pumupunta dito sa Pilipinas, nagbibilad din sila ng araw. Ikaw, sanay ka na dito sa araw, sa sikat ng araw, mainit na. Kaya tago ka na, mag-SPF ka na kaagad kasi takot ka mangitim, itim naman yung balat natin. Kayo manggi naman tayo, takot pa rin tayo. Inom lang tayo ng tubig para hindi ma-heat stroke. Okay? So, the indolent here I'm referring to our attitude. But before I'm going to explain further about the attitude, allow me to finish this one paragraph. True enough, a climate might change the pace of one's progress, but it is a matter of choice. It was wrong to blame the weather or other external variables in defense of indolence. It was wrong to generalize certain people and perceive them to be indolent. What is right is to check oneself and understand the trend and honestly tries to develop your own self and overcome leniency to the evil that struck many indolence. So, tama si Dr. San Shanko. Kahit ako, hindi ko pwedeng tawaging indolence yung mga farmers natin. Kasi nagsusumikap talaga sila. Hindi yun sila mga tamad. They have the right also to have a rest under the rays of the sunlight. Hindi pwedeng ganun na buong araw mo sila ibilad. Ang mga manager ngayon, may tinatawag na silang nap hour. Nasa air condition room lang sila. Ikaw, always ka nagpahinga. Pinabayaan mo yung mga asignatura mo. Kaya pag nabagsak ka, ang pinagbibintangan mo, teacher, indolent ka kasi harapin ang mga pagsusulit at isabit sa tamang panahon at sa tamang oras. Hindi manyana habit, mayana. Kaya, ayun, nabutan ng cut-off, pagbintangan, internet connection, pagbintangan, walang signal, pagbintangan, teachers, mama, papa. Bakit hindi mo pagbintangan sarili mo? Natamad ka sa sarili mong ginagawa. I was really convinced now. The way Rizal annotated the books of Morga has something to do to our real life now. Kasi mas masarap talagang i-reflect natin ang buhay ng ating mga magsasaka. Sa kabila ng dagok, sa kabila ng sikat ng araw na dumadampi sa kanilang mga balat, ay wala kang marinig na reklamo. Patuloy pa rin sila sa pagtatanim ng palay para may makain tayong mga bigas. Laking utang natin. Utang na loob natin sa ating mga farmers. Pahalagahan din natin sila at huwag kayong papayag na tawagin silang mga tamad dahil nagpapahinga lang sila saglit. Dahil sa sobrang sikat at init ng araw na dumadampi sa kanilang katawan. Ikaw, ilang beses ka ba nagpapahinga? Ilang beses ba nahirapan si mama at papa mag-utos sa'yo? Nakiusap na bumili nito, bumili ng asin, ng asukal, sa katabing tindahan ng inyong bahay, mas inuuna mo pa yung gadgets kaysa favor na hiningi ni mama sa'yo. Mas inuuna mo pa yung social media accounts mo kaysa tamang bagay-bagay na nakakatulong para sa iyong asignatura at para makakuha ng magandang marka. Kung ayaw mong tawagin kang tamad, then prove it to yourself. Kung sino nga ba talaga ang tamad na sinasabi ng mga Spanish people or government noon. Ngayon, gagamitin natin sa totoong buhay. Tamad ka nga ba talaga? Kung napakinggan mo ang mensaheng ito, inasahan kong makapagbigay ka ng komento na mababasa din ng ating tagapakinig at tagapanood ng ating online discussion. Maraming salamat. God bless you po.
and Allah bless us all.